Hey guys, for today's vlog, I'm gonna be teaching you how to edit your pictures using PICSART. Ayan, makikita nyo guys. Ayan, kailangan meron kayong app ng PICSART. And then, pag bukas nyo ng PICSART, makikita nyo meron kayong mga pagpipilian na templates. So, piliin nyo yung sa dripping effect. Tapos, ipili kayo ng picture na gusto nyong i-edit. And pagka-download ng picture, automatic ma-edit siya, maka-cut out siya guys. And make sure na ma-erase nyo yung mga parts na hindi nyo gustong maisama. Then after that guys, kapag okay na siya, na-cut out na, pwede nyo piliin kung anong filter gusto nyo. Pwedeng cartoonize o pwedeng black and white, whatever na filter gusto nyo. Well, sa case ko kasi, mas bet ko yung walang filter para mas clear yung picture. And then after nyan, click yung next. Tapos pwede mo din i-edit kung anong gusto mong or kung anong color pala gusto mo sa hair mo. Then after that, guys, ayan, click lang yung next. Pili kayo ng gusto nyong background. So, sa akin, mas gusto ko yung color white. Although, maganda rin naman yung ibang color. I prefer lang yung color white. And then, dahil nga pumili tayo ng kanina ng template, so yung mga stickers na meron doon, yun din yung lalabas dyan. And you can just delete it if hindi nyo type. So ako, hindi ko rin siya gusto. So ang i-retain lang natin yung dripping effect niya. Ayan. Pwede nyo i-adjust doon sa laki na gusto nyo or sa liit lang. Or sa width. Ayan, may edit nyo siya. Depende sa kung anong style gusto nyo. So, ayan. Edit natin. Okay na siya. Ayan, makita nyo. Yun, ganun siya. So, after nyan, after yung dripping effect, pwede kang pumili dun sa stickers para i-design mo doon sa picture na na-edit mo na. Ayan, you can try the star. Pero feeling ko kasi parang hindi siya akma dun sa picture, so wag na yan. Ayan, you can try the glitter stickers. You can use this then para medyo extra siya or fancy. So, if di rin niyo siya gusto, pwede rin niyo siyang i-delete. Depende lang sa kung anong style gusto niyo. And ako, mas gusto ko yan. So, i-save na natin siya. Ayan. At dahil hindi ako bumili, pwede mo siyang skip na lang. Ayan. So, save mo na siya sa gallery mo. Ganun lang kadali, guys.